Ayan guys, magandang hapon sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo ngayong araw na ito. So ang buhay guys ay parang tulay lang po yan. So kung gusto mong marating ang tugatog ng tagumpay, magdadaan ka muna sa tulay. Sa tulay marami mga pagsubok, nakakakaba. Minsan masaya pagka nalampasan mo. Tara, i-experience natin. Tahakin natin ang tulay para marating natin ang tugatog ng tagumpay. Tara guys! Sa mga pagsubok sa buhay guys, naggagalaw lang natin guys yung buhay natin sa tulay. Kaya nga may mga hawakan para hindi ka mahulog. Gamitin mo lang yung diskarte mo para makatawid ka. Tara. wow. Ay, naiba kayo. Ay. Hala, luway-luway. Naiba kayo kang lakaw mo. Sige, diretso lang. Dahil ka magano. Dahil ka na magkapot para dahil ka maalangan. Dahil ka malula. Madali na. Ayun na, dyan na lang. Ayan guys, sa gitna ng buhay, sa gitna ng tulay, dito natin makikita yung mga iba't ibang pagsubok. Minsan sa anuman na lakbay ng ating buhay, minsan di nawawala sa atin yung parang ayaw ko na, tama na, suko na. Pero pakita natin na kaya natin kahit anumang kaba sa ating dibdib. Para lang ganito guys, ugain mo man, hahawak ka lang. Huwag ka lang titingin kung saan para hindi ka kabahan. Ayan guys, napakataas ng tulay na ito guys. Dito lang po ito matatagpuan sa Santa Isabel, Baaw, Camarines Sur. Kaya shout out po sa lahat ng mga taga Santa Isabel dyan. Kahit ganito po kahirap yung daan nila rito, araw-araw nilalampasan natin nila yung tulay na ito para lang makarating po sila kung saan man nila gustong pumunta. Kaya sa lahat pong mga bago pa lang na nadaan dito, so kunting ingat lang po tayo para maging safe din po tayo sa pagtawid dito sa tulay na to. Ayan guys, mataas po tong tulay na to pero solid na bakal naman. At bago matapos ang ating video, maraming salamat po sa ating mga follower. Huwag po kayong magsawa na manood sa mga video po namin. Paki-subscribe nyo na lang po yung aming YouTube channel, Lucky Cell Vlog. And maraming salamat po sa pag-follow nyo sa aking page, Lucky Koy. Share. Ayan, paki-share nyo na lang po yung mga videos po natin. At wag nyo pong kalimutan na mag-follow sa aking page. Kasi tulad nga po ng madalas kong sinasabi sa inyo, i-follow nyo lang po yung aking page para magkaroon din po kayo ng chance manalo ng aking mga manok panabong, mga breed kong guinea pig at saka mga rabbit at saka yung ating mga manok panabong na gustong gusto ng ating mga kaibigan. So maraming salamat po uli guys. Shout out po sa ating lahat. Ma'am, saan pa pupunta nyo ma'am? Palabas mo. Ayan, shout out mo ma'am sa mga kaibigan mo. Huwag mahiya ma'am kasi naka-video ka na. Sige na ma'am, i-upload namin sa YouTube channel namin tsaka sa Facebook Shout out page. sa mga kaibigan ko dyan. Family po. Family marami. Hindi, so ano apelyido nyo ma'am? Peña Flor de Lis na po. Ayan, shout out po sa mga kamag-anak ni ma'am Piña Flor Dilis. Mabiling gatas. Bibili. Ayan guys, tingnan nyo si ma'am partida. May kalong-kalong pa yan na bata. Ma'am, madalas po kayong nagdadaan dito ma'am sa tulay na to, sa Hanging Bridge kung tawagin. Ayan, maraming salamat ma'am sa abala. Ingat na lang po. Ayan guys, alintana kay ma'am yung pagtawid dito sa tulay na to. Kahit nakakatakot, pero sabi nga niyan, kailangan nating lakasan ng loob. Kung may mahahawakan, makakapitan, hawak lang. Ayan, dahan-dahan, malalampasan din natin yung ating mga pinagdadaanan para marating lang natin yung gusto nating marating sa buhay. Ayan guys.
Kali-kali